Kung ayaw mong humimlay, pagod na ang barangay, sa'yo'y laging sumasaway. Pagod na ang mga pulis, sundalo ay nagtitiis. Sa tulad ng mareklamo, laging kontra sa gobyerno. Ulit ika'y iwasan, kahit sa 90 days lang. Yan ang sabi ni Yoming, senador, wag nang magbangayan. Wala namang makapala, dumarami lang ang salita. Wala namang nagagawa, sakit lalong lumalala. Mabuti pa'y magpatikok-tikok, o di kaya'y magpasayaw-sayaw. Mayroong pa-Facebook at pa-YouTube. Kung wala kang internet, sarili mo'y aliwin. Sa kwarto mo, subukan mong ika'y magtanim. Ang jowa mong hindi magawang dalawin. Kung may asawa kay iyo nang birahin. Sa dami mong napunta sa COVID-19, populasyon ay muli nang patamihin. Tayong lahat lagi nang manalangin, sana'y makaraos din. Bukas ay Las Vegas, ang araw ay lumipas. Wala nang maisaing, tiis ka sa sabang saging. Kaya naman mayroong naghamon, kung mayaman ka ika'y tumubong. Marami nang nagugutom, tara tayo ay umaksyon. Kawawang nasa frontline, tinataya ang buhay. Kahit kulang sa gamit at PPE ay incomplete, patataga na lang ng dibdib upang buhay ng iba'y masagip. Bayani, makikilala mo sa sitwasyong gaya nito. May mayor na patulog-tulog, kapitan na pakalog-kalog, mga tao'y nabubugnot. Bakit wala pang relief goods? Gayahin niyo si kapitan at ibang alkalde, umiikot sa bayan at lahat ng kalye. Kailangan niyo ay kanyang iniintindi, kahit budget pa'y galing sa kanya't bulsa at sarili. Dahil yan ang utos ng presidente, mamigay kayo ng itlog at wag magpalaki, upang tao'y may ulam sa pagsapit ng gabi. Kung walang karne norte, ayaw mo humimlay. St. Peter Plan naghihintay, wala sa'yong makikiramay. Dahil takot lahat madamay, sunog ang sexy body mo at gagawing aboy. Sa dami ng problema, huwag ka nang dumagdag pa. Kung wala ka nang makain, sa Diyos ika'y dumalangin. At bukas sa iyong paggising, biyaya ay biglang darating. Sa iyo'y kakatok at bubukaw, siksik-lig umapaw. Mabuti pa'y magpatik-tik
TikTok o di kaya'y magpasayaw-sayaw. Mayroon pa Facebook pa YouTube. Kung wala kang internet, sarili mo'y aliwin. Sa kwarto mo subukan mong ika'y magtanim. Ang jowa mo hindi magawang dalawin. Kung may asawa kay iyo nang lambingin. Sa dami ng nautang sa COVID-19, populasyon ay muli na nating panamingin. Tayong lahat ay lagi nang manalangin. Vaksin sana ay mailabas na rin. Kung wala kang internet, sarili mo'y aliwin. Sa kwarto mo ay magtanim ka ng magtanim. Ang jowa mo